Hi guys! So today, ituturo ko sa inyo kung paano ang bandwidth management sa pfSense gaya ng question ng isa nating kasama sa pfSense VirtualBox page. Pero bago natin gawin ito, kumuha mo tayo ng base speed natin from dslreports.com, link ay nasa description. Pagbukas ng dslreports.com, itapat ang mouse sa speed test at piliin ang naayon testing method. Para sa akin, gigabit fiber ang pipiliin ko. Hintayin matapos ang result at huwag muna ililipat ng ibang tab or window dahil posible mag-error or maging inaccurate ang result. I-take note ninyo ang upload at download speed na nakuha ninyo dahil ito din ang ilalagay ninyo mamaya. Sa pagmamanage ng bandwidth sa pfSense, may dalang pamamaraan at ituturo ko sa inyo ito. Una ay ang paggamit ng traffic shaper. Upang magamit ito, itapat ang mouse sa firewall at i-click ang traffic shaper. Susunod ay pumunta tayo sa wizards. Pero para sa ikadadali ng example natin, dedicated links ang pipiliin natin. Ilagay ang dami ng one connection ninyo, pero sa example ko ay one lang muna at click next. Piliin ang local interface kung saan ninyo gusto i-apply ang traffic shaping, pero sa video na ito, pipiliin ko yung trusted network ko which is yung 2_LAN_VLAN100. Sa local interface naman, may tatlong pagpipilian at ito ay CBQ, PRIQ at HFSC. Ayon sa website mismo ng Netgate, ito ay ang mga sumusunod. So, nakadepende sa inyo ano ang need ninyo ma-achieve, pero sa example ko, CBQ ang pipiliin ko. Sa one interface naman, select ninyo sa drop-down yung one interface ninyo. Sa pangalawang one interface naman, CBQ pa din ang pipiliin ko. Sa upload, ilagay ninyo dito ang nakuha ninyong upload speed mula sa dslreports.com. Sa pangalawang upload, piliin ninyo Mbits per second kung mas prefer niyo ito. Ganon din sa download. Ilagay ninyo dito ang nakuha ninyong download speed mula sa dslreports.com. Sa pangalawang download, Mbits na lang din ang pipiliin ko, then click next. Para mas simple yung setup natin, click next na lang sa lahat ng susunod na window at click finish sa dulo. Hintayin at scroll ninyo pababa hanggang makita ninyong done na ang process. Matapos nito, maaari na kayo ulit gumawa ng panibagong test sa DSL reports o kahit sa speed test at makikita ninyo na nasusunod na ang naiset ninyong bandwidth. So, nadaan na natin ang unang method sa pag-manage ng bandwidth sa pfSense. Let's move on sa pangalawang method. Una, maglagin kayo sa pfSense. Tapos itapat ang mouse sa firewall at i-click ang traffic shaper. Tapos pumunta sa limiters. Click ninyo ang new limiter. Lagyan ng check ang enable limiter and its children. Palitan ang name na nababagay sa bandwidth na ang nailagay ninyo. For example, 50 Mbps down na ang ipapangalan ko. Sa bandwidth, ilalagay ninyo ang bandwidth na gusto nyo i-apply. Since sa pangalan ng limiter ko ay 50 Mbps down, 50 ang inilalagay dito at ang bandwidth type Mbits din. Ang pipiliin schedule as is, lahat as is.
Then hit apply changes. Ngayon, pagka-save natin ng limiter, scroll down tayo sa ibaba at click natin ang add new queue. Click enable this queue. Lagyan na naaangkop na pangalan. For this one, ilalagay ko ay 50 Mbps down queue. Lahat iiwanan natin as is, then click save. Apply changes. Then gagawa tayo pa ng bagong limiter. Enable ulit natin. Then pangalan na ng naaangkop sa example natin. For this one, 50 Mbps up naman. Then for bandwidth, 50 din ang ilalagay ko. Lahat as is. Then scroll tayo pa ibaba. Then click save. Click apply changes. Then i-click natin ulit yung limiter kanina. Then scroll tayo sa ibaba. Add new queue. Click natin yung enable this queue. And then pangalanan natin ito na nakaangkop sa magiging queue natin. For this video, 50 Mbps app queue ang ipapangalan ko. At iiwan natin lahat as is. Then click save. Click apply changes. So once na matapos ito, pupunta tayo ng firewall. Then click rules. I-click natin yung interface kung saan natin ito i-apply. And then i-edit natin yung internet policy. Then scroll tayo sa ibaba hanggang mahanap natin yung in-out pipe. Doon natin ilalagay yung queue na inilagay natin. So download natin is 50 Mbps down queue. Upload natin is 50 Mbps up queue. Then click save. Then click apply changes. After mag-apply na changes, we can check the bandwidth now. Pagpunta ng speedtest.net, click natin yung go. Ayan, kung may natutunan kayo sa aking video, paki-click ang thumbs up. Kung may iba pa kayong ibang katanungan, post it sa comment section at mag-subscribe din rin. Salamat sa panonood. Paalam!